let us all hear a message from Ninang Joanna Condes-Gervasio. A round of applause, please. Haba ko gid makibot gid si ma'am. Ikaw gid pala mamang gipili, ma'am. Ambush interview or ambush message. The best advice that I could give to you is to love each other, whatever trials, whatever troubles that may come, fix it up immediately. Ayaw mo katulog nga mag-away. Kinahanglan before mo matulog ka na inyong problem, inyong nang i-fix para dili mo dako. At the same time, palanggaa ang akong pagumangkon. Anme, kay maura na'y kabilin sa akong igsuon. Palanggaan na, buutan ng imong bana. The only remembrance from my brother Nick. I know, kabalo ka nga, buutan siya, di ba? Maura na kung ikuan ninyo, ka-advise ninyo, up to your last breath, ang inyong pagmahal sa usag-usa. Promise? Okay? Okay. Good luck and God bless.